Yabot. No. Ano do lamang. Bago kitang motor. Yung manya pig-iisip ko ngunyan. Ano, mako kita Yamaha Sniper? Yama, sniper. Yung makapasun na ito. 175cc. Maurag so. Kunyan. So Honda Click na biyo baga. Honda Click na niyo. Oo. Maurag man ang ganito daw. Pero mas maurag talaga ngunyan. Sir, good afternoon. Eh, dahil man kami nun yung utang. Dahil man kami mautang noy. Dahil mag kami mautang. Tapos bubukasan mo kami. Dahil man. Mabakal kami nga ni motor, naguro kami. Ako man tabi ako para singil kan linding. Ako tabi, nagmaalok ako sa indo kung mo yung tabi ki mga motor. Mga motor. Motor! Nagulo. Iba't ibang klaseng motor. May big-over ako sa tabi. Anong motoran? Yamaha, Honda, Igwa ka dyan kan. So, kunyan. So, Honda Click na Mio. Mio. Iko tabi sir. Para ano na ni sir, uli ng aday na pala. Pero muya ako, susiring ka ng gulong oh. Aren. Igwa man ka na ako niyan. Ang gulong Igwa cancer. kami buboy. Ang gulong cancer, bilog talaga. May siringan ka no, iswear. Ano, kwadrado. Saan ka kan makabot la. Sige na sir, kuha na ka mong motor tabi oh. Barato sa natabi ang monthly kay ni Ano muya ko tabi, Yamaha Sniper. Yamaha Sniper. Oh. Tapos Yamaha ano pa ito? Rider. Dahil man po kami ka. Kung Wow. nilang, Desisyon na nga ni Kuya. Ba't taon na nag-abot ang na naman pakuro ninyo? ng tapong ngunyan, ang hulog. Kay ni. Ta, Na, ini tagay po mo pa paulugan. nga ano nga ang makina. Ang makina po tabi, dua-dua. Oh, Tama. Yan, maurag yan sa pagdangog ko. Dua-dua. dua ang makina po kay ni Kapag kan maraw motor tan may. sa pwede pa, reserva. Saro tabi duman sa nakatakot sa may. Motor na do ang makina. Sa muya sa nanganit tabi, ibang brand ining motor. Aray ko pagrangahan sir kan mga tig-introduce mong ana. Produkto. Sige na, ako na-engage ko kayo ng taramong duwang makina. Aray pa na duwa. May tadaw. Ini kaya po na baguming business. Calls Enterprises. Call center. Ano man? Call Calls. center prices. Ano Oh, man? Saan mo na ang call center prices mo? Dahil kumako akan mga motor mo. dahil pa nga nindito tabi sir nadadangog sa mga pigu-offer mi kay ni. Oh. Ayun ka. Dahil tabi ning down payment sir ang samuyang mga service na motor. Ay, yaman. Makakakita ka ba? Makakakita kayahan. Yahan. Dahil down payment, Dahil down payment. pwede tabi ninong darahon mismo tulos ang motor na iyan. Sharing ka ng gulong. Oh, duwa pa ang makina. Saro sa inutan, saro sa udyan. Anta. Turbo. Turbo. Ito ang sarong rangkada mo. Haling baka kay sundong mas batib. Sarong kupsit ang. Ano man? Ulugan. Oh. Eping kayo sa may emergency, gwapa tabi ning parasyo. Halimbawa, mahuhulog ka na, amabo ka sa parasyo. Oh, salbado ang buhay mo sa'yo. Na paano kung Siyempre sa ma-descuidaw? insure. Ha? Dahil po ining disquidaw. Naglilikay sa descuidaw. Nagdili kayo ini. Kaya yun yung pinakamaray. Huli na po ang ano nindo. Daing down payment, ang bulan tabi nindo, nasa 500,000. Ano lo? 500,000 sa loob tabi ni Sir ki 20 taon. Ginagatulangan doon sa iyo sir. Ayun sir, magawa kami sir. Magaga? Dumana sir sa kumpanya mo sir. Tatatawad ma-preparar kami sir. Kaniguan tabi. Ayun sir, tumang ka. Sigurado daw po yan. Ano ang ngaran mo, Sir? Ha? Ano ang ngaran mo? Ubanon. Ubanaw. Taga saan po? Ha? Taga duman sa mo? Taga Taga Makulisa. Duman sa mo. Alam kong taga Duman sa. Kuli anong barangay tabi, Sir? Kay po Barangay Di Makita Village, Pakihanap City. Mako ako pa daw ine. Ayo. Ikatabi, Sir, ano ang ngaran mo, Sir? Murok-burukan. Murok-burukan. Taga saan po? Taga Burdok-budok. Burok-budaw. Sige po, ano man? Masiyay po kami sa indaw. Mas di ay. Ayun tabi. Ito yung problema. Ako masarap po ang masiyay. Ano man ako po? Sige na, nagulakawin na tama pa kami. Ayaw. Tama naman ako sa indaw. Ayaw, Sige na tabi, sige na. Tama Thank ka. you. Ba't kita bubuhay? Ayaw. Day Ay, banre. Day tabayan. tabayan. Sambulan tagigamit. Lanog-lanog. Lanog-lanog. Nahinguragan siya. Ano pangundan. Lalanogon ng motor mo, Sid.